full size. Ano? Yeah, to sis. That's a big leg right there. Saan ang sapo? Ako'y labhananan pa man na. Sa? Na? Almost 6. Ha? Limag to nga. Like 5 and 3/4. Ha? Simple ka to. Patay pa, kain ba po ya? 5 kapin. Hindi siya mawala sa mga 50 kilos. Wait ka. Kasabay butangan, ani? Hugasan pa manggulo ng manoy. Katurang 58. Wala na nga. Buka, ano, 12. Kasi kay Olimpio, ano, way apit sa ulo o kiin. 30. Oh, they're getting the liver and stuff right there. Yung ko dito sa karir. And the inside, Kasa na to. all the intestines. Dito. Tayo ko. Ha? Oh, baho. Pwede. Tawagan yung ano ko. We're gonna put it over there in the motorbike. Pa sa baboy. Babot yan na nangyayang pa ako.